Bago nga umuwi ng Baguio ang mga milyonaryo at milyonarya, ito nga dumaan nga muna sila sa kanilang baluarte. Charis! Charot lang, baka maniwala kayo baluarte ito ng Luna. For today's video nga ay tour guide nga ang milyonarya. Ay na po, adabakas jay, milyonarya tapos tour guide. Charis! So ito nga dinaan nga ng milyonarya ang kanyang tito at ang kanyang family dito sa may Luna. Kaya kano kitanda ito yung nakapinpintas nga sunset dito yung Luna ay naapo. Kung sa bagay nagpintas matan niya, napinpintas ngam sika, Charis. Ay naapo ang kagpapaabak papintas kamot akas chay. So yun na nga, tinayaan ko na nga muna silang mag-enjoy dyan dahil minsan-minsan lang naman to. Pagkatapos nga ng 15 minutes na pag-i-enjoy, eto nga tinawag ko na nga sila dahil pupunta na nga kami sa kabilang bangir. At eto nga yung kabilang bangir na pinuntahan namin ay naapurabiin. Gabi na nung makarating kami dito sa may bahay na bato. Pero ganun pa man, eto nga't in-enjoy na nga lang namin dahil andito na nga kami. Sayang piman, dya entrance fee nga 50 pesos. Kaya naman kahit gabi na nga, eto nga't nag-ikot-ikot na nga lang din kami dito. Ngamne ay naapo sa luwang ng bahay na bato, ito lang talaga yung na-videohan namin. Kaya naman tara na nga at punta na nga lang tayo dito sa may San Fernando. O diba, dahil nga nandito na nga rin kami sa may San Fernando, eto nga't dumaan na nga rin kami dito sa kanilang plaza. Yeah. O, diba, intiro matlaawag na kin maminan kas lamayaw awan. Buti na nga lang nung pagpunta namin dito ay hindi nga masyadong matao. Dahil nga hindi masyadong matao, ayan nga tinawag ko na nga rin silang umakyat kami doon sa may pagoda. O, diba, pauwi lang to ng Baguio pero ang daming-dami na naming nadaanan dito sa may La Union. Agsurinder da bayan, kinabanbanog da nga magna. So ito nga nandito na nga kami dito sa may pagoda. Or mas kilala dito sa may La Union na Kapitolyo. Pasko sa may Kapitolyo Kasjay. Pero dahil natambayan namin to nung high school kami, kaya naman mas kilala nga namin to na pagoda. O, diba, andito na kami sa taas, hindi lang masyadong kita dahil wala na nga yung mga Christmas lights. Ay naapo nagdupdan ta 2024 on. Charis. So yun na nga ang view dito sa may pagoda kapag nandito ka na nga sa taas. At pag uwi nga namin dito sa Baguio, ito nga't naging yaya na nga lang ako ni Hira ay naapo. Rinom ko nga dahil nga ipapacheck up namin sa susunod na araw. Kailangan kasi mapalagoon muna siya bago nga mapacheck up dahil nga pag na-check up na siya ay hindi na nga siya pwedeng maligo. Buti na nga lang kapag nga nililinisan ko to ay ganito nga lang siya ay naapo siya amin agad-just. Pero ganun pa man mas okay na nga yung ganito kaysa naman magbabayad pa ako ng 700 sa pagpapagroom sa kanya. Di kasi namin namalayan ko ano yung tumusok sa kanyang mata kaya ayan nahihirapan nga siyang ibukas yung kanyang mata. Kawawa nga ito dahil naoperahan na nga rin siya noon ng cherry eyes sa kanyang mata ay naapo nagrigat ta daaso na.